Morning guys, nga guys. Lance ngantag iboto. Isa naman sa Cebu, nakahanda na ang sigaw ng seguridad sa Semana Santa. Itali ng balitang yan mula kay Radyo Magkendo Emilia ng Alaman, Cebu. May 1,000 mga pulis ang i-deploy simula bukas sa mga tao para sa Semana Santa. Samantala simula din ngayong araw, inatasan ng Police Regional Office 7 Director na si Brigadier General Anthony Abelin ang lahat ng mga provincial at city director nito na monitorin at lagyan ng mga police personnel at mga bus terminal na dadagsain simula ngayong araw ng mga pasahero na maagang uuwi sa probinsya para sa Holy Week. Ayon kay Abelin, maliban sa Holy Week, bahagi ng kanilang ipinatutupad ang mahigpit na mga tao sa mga tourist destination, lalo na ngayong mahaba ang bakasyon. Sa lungsod ng Cebu, inaasam ng management ng Cebu Southwest Terminal na aabot sa 60,000 na mga pasahero sa susunod na mga araw ang sasakay sa pasilidad para umuwi sa kanilang mga lugar, lalo na sa darating na Semana Santa. Kasama ko sa DYHP Arian Cebu, reaching millions nationwide and world. Balita ang mga kasama ito si Pipo madagdagan ito. Ako yung sumusunod na MVD Military 3 sa Balog-Balog ng Basila. Ayon kay Senior Superintendent ito yung matapos na diskupre na may mga nakakasang biktima sa engine room sa luwang bahagi ng barko. Sa kabila niyan, inamin po niya kanina na hindi pa nila mapasok ang engine room dahil mainit pa sa lugar. Kanina, pumunta kami sa amin doon, pinamapa namin yan, plan namin bago. Kasi doon sa mapa, doon sa pinakababa, meron pa lang mga nag-roting sa engine. Kasi tayo natin nakakot yung hindi o by water heating, kasi doon nakakalat kayo ang engine. Mula po sa rin bilang ng nakakasya ang sa galawang teknobado. Samantala, umaasa naman ng Philippine Coast Guard na may matatagpuan pa silang survivor na posibleng napadpad sa mga klip. Dinalagaan ng Maritime Industry Authority ang Land at Marine Safety Investigation sa nasunod na MV Lady Ferry Joy sa Balog-Balog Island sa Masila sa Ocote. Ayon sa Marina, nagsasabihan sila nag-survey sa lahat ng sektor ng Allergen Shipping Yards habang pag-ibig ang marina ang sitwasyon na imutang barko sa bansa. Lumalabas naman sa inisyal na investigation. Sila mula sa swimming ground sa isang passenger cabin na nag-PCC sa board of sports station natulog ang plastic covering ng hilaw at bumagsak sa lugahan na nagresulta ng sunog. Nakatakdaan naman sa gawa ng inspection. Para sa karagdagang ebidensya, nakakapot na takdirama at kaumanhin ang kanya ng nasunog na